Good evening guys. Pupunta tayo diyon sa Jones Bridge. Historic Jones Bridge guys. Pupunta tayo guys. Tingnan natin kung gaano kaganda yung ating historic Jones Bridge. Ayan guys, oh. Ito mo, napakaganda guys. Ayan guys, nandito tayo sa Jones Bridge, historic Jones Bridge. Ito yung pinaganda ng ating mayor na si Isko Moreno. Ayan guys, makita mo yung mga structure. Para tayo nasa ibang bansa guys. Para tayo nasa Italy. Ayan, oh. Kita mo yun guys. May shoutout sa inyo lahat dyan. May shoutout sa inyo guys. Ayan, magandang gabi, ina-ina. Nandito tayo ngayon sa Maynila, sa Jones Bridge. Ayan, ang ganda guys, ha? Ayan. Ayan ating ayan. Ganda guys. Ayan guys, ang ganda, oh. Ina-ina, may galap shoutout, ina-ina. Ayan. Magandang gabi dyan, magandang gabi sa iyo, ina-ina. Hello, Boy Cam. Paki-on nga, Boy Cam, paki-on nga yung Boy Cam. Anjo, pakisabi kay Boy Cam na paki-on yung natin, paki-on, ha. Ayan, paki-on po yung natin. Ayan guys, ang ganda ng nagkakakonting update dito sa natin, magandang bawal po kasi. Kailangan mag-aaral tayo ng Sa? signal po. Ito kinukuhanan ko lang ito, pinopromote lang natin. Saglit lang ako, dadaan lang. Okay lang? Para makita lang yung kababayan natin sa abroad. Napakita ko lang yung ganda ng natin. Wala ba? Naayos na yun. Oo, hanggang doon lang ako sir. Tapos, out na ako. Tama dyan ah. Ayan. Maraming salamat sa pagbisita sa ating live. Ayan. Ayan po guys, ang ganda dito guys, oh. Nandito tayo guys sa
Dito tayo ngayon sa Jones Bridge. Yan ang historic. Ito yung pinaganda. Ganda ni Isko Moreno. Ito yung ating ilog. Ayan, no? Ito guys, papunta ito guys sa Binondo. Ito Binondo, sa harap na ito ng Binondo. Papunta tayo sa may Binondo Church, malapit na doon. Magkagrab kayo, di ba? Oh, ganda ng baba. So ayan, hanggang dito lang po tayo kasi bawal daw eh. Nakita na naman tayo ng isang guard doon. Bawal pala i-vlog tong mga ganitong magagandang structure. Ano, promote na natin yung magandahan ng Maynila. Oo ma, dito dadaan na ako dito, siguro papatayin ko na to, mag-end na ako dito kasi mahirap na doon maglakad, no? Pabutin ko lang to ng 10 minutes. Ay, ginagawa pa nga yung iba dito, ginagawa pa guys. Napaganda yung pinaka-arko ng Chinatown. Doon, bakit mo? Ayan po guys. Okay, Anjo. Salamat. Pakisabi kay Boy Cam. Paki-on mo yung paki-on. Hello, Jocelyn Channel, nagalat sa araw sa Jocelyn. Itong bandang kanan is Volta na to. Volta na. Ganda dito guys, maganda, napakaganda. Parang nasa ibang bansa ka. Dito pa rin to sa Maynila, sa bandang Binondo. Binondo, Jones Bridge.
lakad tayo guys, lakad. Lakad muna tayo. Ito tayong eskolta. Kahopya sa Poland. Thank you.
Guys, nandito tayo sa simbahan ng ano, Binondo. Nasa Escolta Street. Yan guys, yung simbahan guys. Ayan, nandito tayo sa Escolta. Ayan, nandito yung simbahan. Parang hirap tumawid dito. Tawid tayo guys. Ilaw ah. Tayo sa Santa Cruz. Ito guys, nandito tayo sa Santa Cruz na to guys. Ayan, yung mayroon ditong park. Lakad tayo guys, lakad. Ito tayong Quiapo. Luluto tayo rito. Ay, nandito na tayo sa Santa Cruz. Santa Cruz, pinuntahan. Santa Cruz, Isitan. Tagos tayo sa simbahan ng Quiapo. Marami pa rin nagtitinda guys.
kabanalan, ngayon sa pamamagitan ng iyong Espiritu. Ayan, Panginoon, maraming salamat, Lord, sa biyaya na pinagkaloob niyo sa amin, Panginoon. Upang para sa amin, Lord, pinagdarasal ko rin po ang mga kababayan natin sa abroad. aming Kababayan natin dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, pinagdarasal ko rin po. Naway wala na pong maging problema sa ating bansa. Pinasalamat mo Ingatan niyo rin po mga OFW natin sa ibang bansa. Ilayo niyo po sila sa disgrasya o anumang kapahamakan, Panginoon. Gabayan niyo po sila sa kanilang gawain, Panginoon. Ligtas sila sa anumang kapahamakan. Bigyan niyo po sila ng magandang pamumuhay, Panginoon. Magandang kalusugan, Panginoon. Ilayo niyo po sila sa sakit at sa mga virus, Panginoon. Sana naway mawala na po ang ating virus sa buong mundo. At maging normal na tayo, Panginoon. Balik normal na tayo, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa paggabay sa amin sa araw-araw. Pamilya ko, sa asawa ko. Matapos sa mapunan, ginawa ka niya ang Ingatan niyo po kami sa pag-aaral ng mga bata. Ayan, sa mga gawain bahay, ingatan niyo po kami. Mga kababayan natin diyan. Kung ano man ang ginagawa niyo, mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa abroad. Ingatan niyo po kami, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, sa lahat ng biyaya na pinagkaloob niyo sa amin, Panginoon. Maraming salamat po. Ilayo niyo po kami sa lahat ng masama. Masamang espiritu, sa masamang tao, Panginoon. Bigyan niyo po kami ng magandang kalusugan, Panginoon. Magandang pangatawan, malayo sa sakit. Thank you, Lord. Ilayo kami sa mga virus, Panginoon. Sana wala nang pumasok na virus, Panginoon. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Sa mga kapatid ko dyan sa YT, gabayan niyo po sila. Kami sa aming mga vlog, ingatan kami, ilayo kami sa mga Magsitayo na po. grasya, bigyan kami ng magandang pangatawan. Magandang kalusugan, ilayo kami sa sakit, Panginoon. Si Kristo ay Maraming salamat sa mga blessing na pinagkaloob niyo sa amin, Panginoon. Si Kristo ay babalik. Mga kababayan, huwag po tayong makalimot sa Panginoon. Magdasal po tayo araw-araw sa mga gawain natin. Maraming salamat. Kaya Amen. iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaluwag ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong nilalakad na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasama kami magkasasal sa katawan at tubo ni Kristo ay mapupunod sa kakasa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, tinapon mo yung ibang nagana sa bumong kaligtis, sa sino kami sa pag-ibig, may San Francisco na aming Santo Papa, at sa isang arinig na nagtila na aming Archibispo at mga tanang kapatid. Alalahan namin, mga kapatid namin sa aming Wala nang daan dito. Kasi hindi ko sinabi sa akin na 10. Marami. Lalo na. Ayan. Saan tayo lang? Ganda po tayo lang. Kaya kahit hindi ko siya taguan. Sarado na dyan. Wala nang daanan, wala na.
mapasami ng kaharian mo. Pwede tumagos. Hindi na loob mo dito sa lupa para magsira. Bigyan mo kami na doon ng ating kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintos sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kalooban at araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang kapilang araw ng pagkabahayag ng tagapagligtas namin si Jesus Cristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapulihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ang Okay. Tatawid na ako doon. Sa may gilid, ano? Amen. Ayun, papatayin ko na to. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa, kapayapaan ni Kristo. Cordero ng ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsinod ko lahat. Ito ang Cordero ng Diyos, ito ang galis ng kasalanan ng sanlibutan, papalad ang mga inanyayahan sa kanyang piling. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lang ay gagaling ako. Okay. Pupunta na ako doon. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, manatili lamang po kayo sa inyong mga pesto o pinauupuan. Huwag na po kayong aalis o lilipat ng lugar. Ang pari at ang mga lay ministers po ang mag-aabot sa inyo ng komunyon upang maiwasan ang inyong pagdidikit. Mag-out na ako, guys. Maraming salamat sa pagbisita sa channel, sa live ko. Maraming salamat, guys. God bless you, God bless us all. Thank you guys. Maraming salamat.